Yun, good morning mga sir. JTV Flores here, nagbabalik. At panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo today. At for today's vlog, uwi tayo ng Pangasinan. Siyempre, day of the day, alright. Uwi tayo ng Pangasinan, pero sad to say kasi tayo lang, solo rides lang. Medyo malayo yung biyahe. At ayun nga, hindi makakasama si Mrs. Legendary o ang aking mahal na asawa. Dahil yun nga, magpapa-check up siya. At sana walang maging masamang resulta dun sa kanyang result. Kasi may mga nararamdaman siya sa katawan niya. Siyempre, hindi naman mawawala yun, lalo kapag pagkakaedad. Hindi, joke lang. Hindi, may mga nararamdaman na kakaiba sa kanyang katawan. Kaya mas mainam na rin siguro na magpa-check up siya. Dapat hindi ngayon yung check up niya, kaso mas mainam kung ngayon kasi ngayon yung pasok nung kanyang doktor. So ayun, pinag-decision na namin na ako na lang muna uuwi, para kahit papano hindi naman malungkot yung yung aming anak na walang uuwi, 'di ba? So ito, kaya nag-decide ako na ako na lang muna yung uuwi, para kahit papano at least nabigay namin yung kahit isa lang sa amin yung time namin sa aming para sa aming anak, dahil napakadalang lang namin siya makasama. Halos every weekends or every day off lang kami umuwi. Kaya ito, kahit ako lang okay lang, masaya na ako basta makita ko lang yung anak ko. Sulit yung pagod ko sa pagdadrive kahit ako lang nagdadrive. So dahil mag-isa lang tayo na nag-rides, para na akong tanga neto. Hindi, kasi dati kapag nag-vlog akong nag-rides kasama si Mrs. o si Miss Legendary, at least kahit pa paano kung nagsasalita ako, may sense kasi kasama ko siya eh. Kumbaga parang kausap ko lang siya. Pero ngayon kasi iniisip ko baka biglang sumagot na yung camera dahil kaya na ko pa kinakausap. Kaya parang tanga lang. Parang tanga lang. Ano ba yan, JTV? Pero okay lang, kasama to sa pagbablog. Kaya sa lahat ng nagbabalak na mag-motovlog dyan, masanay na kayo na laging yung kinakausap yung camera. Ayun, masanay na kayo na laging yung kinakausap yung camera. Kasi ito talaga eh, motovlog yung pinili nyo. Wala namang motovlog ka, pero yung tipong nagka-drive ka tapos hawak mo yung camera. What? Ay magaling, ganun. Pero wag ganun. Lapitin sa aksidente yung ganun. Hanggat maaari, kung mag-motovlog ka, dapat bumili ka muna ng camera mo, action cam. Kahit yung mga simpleng action cam lang, basta't yung safe ka. Di ba hindi mo na ganun kaganda yung quality ng video mo, basta't safe, basta nakakagawa ka pa rin ng content. Si lahat naman, kagaya ko, until now, sa mababang YouTuber pa lang, at least kahit pa paano, diba, nakakapag-upload ka. Kaysa yung maganda nga yung resolution nung pagkakakuha mo ng video, o maganda yung video mo, o na-aksidente ka naman, useless din, diba? Yun yung the best. Pag mga gantong nagsasalita ka, hindi mo mamamalayan, nakakalayo ka na rin pala. Pero kahit pa paano, focus pa rin tayo sa daan. Ayan, kailangan focus. Okay, push. Time check tayo. Alam ko wala rin lang, pero alam ko nasa mag-alas 6 na siguro. Actually dapat kanina pa tayo nakalis, kaso yun nga, mas pinili ko pa rin kasi na
bumiyahe ng abutan na lang ng liwanag sa daan kaysa yung masyadong maaga. Kasi minsan pagka masyadong maaga, lalo pagdating ng Tarlac, medyo pangit na yung daan. Although may ilaw naman tayo, ayan, yung ilaw na. Oh my God! Wow! Kaso hindi mo naman kasi basta-basta pwedeng open yan, lalo may mga kasalubong tayo. Yan, respect na lang sa mga kasalubong natin, kaya minsan talaga hindi ko ginagamit. Mas gusto ko na lang na bumabiyahe ng araw kaysa sa gabi. Yan, sa advantage na rin, no? Pre, mas safe pag bumiyahe ng araw. Kasi hindi mo mamamalayan yung mga ginagawang daan o kaya yung mga isa. Mas safe sa araw. Yun na yun. Ayaw ko na pag-explain. Kaya sana mabalakat na rin tayo. Pero bago ang lahat, hanap muna tayo ng gas station dahil malulubat na yung gas. What? Maubos na yung gas ko. Kailangan nating mapagas. Kailangan nating magpalagay ng garas. Kailangan tayo ng magandang gasoline station. Legit, mga Petron, Shell, Caltex, yan, ganyan lang ako kadalasan nagpapagas. Pero hanggat maaari, kung may Petron, sa Petron tayo. Simulat sa pool kasi dyan ako nagpapagas eh. Kung may Petron, di Petron. Kung wala, di sa iba. Basta't maayos yung alam mong di naman siya basta-basta tinayong gas lang. At nga pala, gusto ko lang i-shoutout si Sir Omi TV. Ayan, isa po siyang bikers. Ito po yung channel niya. Pakisuporta na lang po mga sir. Kung gusto nyo makakita ng view na habang nagbabike yung pinapanood nyo, at pwede siya. Usually mga uploaded niya yung video, yung mga travel nila, yung mga pinuntahan nilang lugar, mga magagandang views. At least kahit papaano, kahit hindi ganun kalayuan, na ma-appreciate mo kasi ang gaganda ng mga view na ina-upload nila. Ayun, shoutout sa iyo Sir Omi TV. At nandito na nga po tayo sa palengke ng Mabalacat. At until now, wala pa rin gas station. Hindi ko alam kung aabot yung gas ko doon sa may mismong gas station. Pero alam ko mayroon dito bandang Bamban. Pero sana maabot naman siguro. Anyway, hindi ako nagpagas kahapon kasi kagabi pala. Pero alam kong babiyaya ko ngayon kasi gusto ko bago ko i-full tank, sulit siya yung kumbaga may matira mang konti lang, kasi mas maganda mag full tank kapag konti na yung laman ng gas mo para punong-puno talaga siya, di ba? Ayan. Medyo malamig. Okay. Hanggang sa pakiramdam pala kapag solo riders, hanggang ng motor panibago. Ganun talaga siguro kapag nasanay tayong may angkas, yung halos everyday or a day in my life na pumapasok o nagmumotor, nagdadrive na may angkas. Kaya siguro nasanay din si Smash na may angkas lagi. Kaya pakiramdam ko parang ang gaan siya nung ako lang yung nagdadrive. Pero syempre mas gusto ko pa rin na may angkas, lalo na pag angkas ko yung aking asawa, kasi yung safety mo, yung pag-iingat mo, nandyan, hindi mawawala, kasi alam mo na mayroon kang pinoprotektahan na kasama, di ba? Pero nag-iingat pa rin naman ako, pero ayun nga, mas gusto ko pa rin na may angkas talaga kaysa sa mag solo rider. Ayan. At ayun nga mga sir, update ko na lang siguro kayo pag medyo maliwanag na yung daan, kasi sa ngayon madilim pa, kaya antabihanan nyo lang na mga sir. A few moments later. May nag-slide mga sir, sana okay lang siya. Ninano ya boss, may slide ya yata.
Ay, kawawa naman si kuya. Sir? Okay ka lang? Ano nangyari, sir? Ano nangyari? Ay, pumasok yung ano doon sa ano? Sa tinagdaan. Ayos ka lang, ayos ka lang. Wala ka na bale, wala ka na ano. Ilipat natin sa ano, baka matatanan. Sabi natin dito ko na. Mahirap dyan. Tara boss, kahit tayo pag yan. Papasok ka ng trabaho, kuya? Papasok ka ng trabaho? Huwag ka munang pumasok. Umuwi ka muna. Kasi, masamang pangitain yung ganyan. Saka bukas ka na lang pumasok. Pa-check up ka muna. Wala kang nakasunod o nakasalubong. Oo. Galing ito, last pack yan, walang problema. Oo. Maswerte ka pa kasi ganyan lang. Hinayangin mo yung motor mo, yung buhay mo, yung pag hinayangin mo. Oo, kasi kung may nakasunod doon, posibleng tatamaan ka. Uwi ka na lang, kuya. Malaya pagkasabi ah. Hindi, pumasok kasi yung gulong ko doon sa ano. Doon sa butas. Buti wala kang kasalubong. Ay, wala kang kasunod. Try mo na lang magpa-check up kasi hindi mo na mararamdaman agad yan eh. Ako ganyan din ako dati. Eh, pag yung motor ka rin. Ay, stock yan. Muna yung mga nyo isipan, ni man damage yung kaya motor eh. Pero masanting, nakapalulog ngayon eh. Kasi kami Pwede bingay niya to. Yan ang kaya takpul kulay na yan. Takpul ko. Uli sa kulay. Yan, thank you. Mimingat na! Yung aksidente talaga mga sir, hindi mo akalain, nandyan lang yan. Kaya lagi po tayong mag-iingat. Ayan, buti na lang safe si kuya. Nadaanan ko siya. Sa mga ganyan kasi pagka nakakita ako kahit saan lugar man yan, basta nakakita ko ng ganyan aksidente, hindi hintuan ko talaga kahit wala man ako mabigay na first aid. Gusto ko lang ma-sure na okay siya. Ganon, alam mo yon. Bilang riders, siyempre, kagulong natin yon. Kagulong man natin yan o hindi, parang makukonsensya ka kapag nakita mo siyang na-aksidente tapos iwanan mo lang. Alam nyo yon. Sinangyari na rin sa akin before yan, ma-aksidente. Hindi naman talagang slide lang. Kagaya nung nangyari kay kuya. Si kuya kasi sobrang liit nung kanyang gulong. Kaya ang nangyari, pumasok yung gulong niya dun sa may mismong sa kalsada na medyo may basag sa gitna. Ayun. Kaya nagkaroon ng slide. Kaya lagi tayong mag-iingat mga sir. Malaki man yung gulong nyo o maliit o triangle man, square. What? Basta mag-iingat pa rin tayo, number 1, safety para makauwi tayo ng safe sa ating mga pamilya. Ayan.
Yun, ay Petron na rin sa wagas. Ang tagal bago dumating. Ba't kasi nandito ka? Ito na tayo ng Petron mga sir. Ito na tayo magpapagas. Morning. Full tank sir. Premium. Mas lang to na, sir. Ah sir, smash lang yan. Wala sa'yo, Facebook. Modify smash. Kala ko sniper. Wala tayong pambiling sniper sir eh. Kaya smash. Ano lang ako? Kahit hindi ba? Smash ko sabi ko. Ah. Kaya ano, yung mga peso na lang na, sir. Ah. Meron siya, no? Convert ng ano, sniper. Ah, convert. Pero sa tipid, the best is smash. Matipid. Kapag-gabi naman tayo, sumalaw. Kaya pamirindan nyo na lang yung sukli. Pamirindan nyo na lang yung sukli. Pang Yossi. What? Pero kaway muna kayo. Sir, kaway muna kayo sa camera. Ah, naka-vlog tayo. Okay. Thank you ah. Okay na yan, sige. Yun, done. So, dire-diretso na tayo niyan mga sir. A few moments later.
Sir, na paano? Na paano, sir? Naubusan ng gas. Naubusan. May gas station dyan, di ba? Oh, dyan lang, malapit mo. May, Lalakarin ko lang. Thank you. ayaw mong bilang kita ng gas? Hindi na. Okay lang? Ah, sige, sige, oh. Ingat, Babs. Okay, tulak na lang kita, sir. Sakay ka na. Para mabilis, para hindi ka na mapagod. Try ko kung marunong ako, ano? Sige. Sige lang, sige lang. Wala akong belo. Wait lang, sir. Sabay tayo. 1, 2, 3. Hirapan ako. Kuha na lang kitang gas, sir. Temo ko dyan. Sir? Sir, meron ka bang extra bottle dyan? Bibilang ko lang ng gas yung naubusan doon. Extra bottle? Hindi man kami nagbeben. Bawal kami sa bote eh. Hindi, I mean, wala ka bang dyan, ano dyan? Yung mga kahit malit na bote lang? Para makarating lang siya dito.